Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa mga first time pa lang sa channel na ito, naku, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell nang sa gayon ay maging updated ka sa mga bawat upload ko na video tungkol sa my Lyka app. Dahil for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglaro sa my Lyka Games. Sa mga hindi pa po alam, madali lang naman po. Punta lang tayo sa ating Lyka account or Lyka app. Click natin yan. Tapos guys, click natin yung discover. Tapos may kikita na dito natin kaagad yung Lyka Games. Sa mga wala pa yung ganito, kapag hindi nyo pa nakikita yung Lyka Games nyo, kailangan nyo po i-update ang inyong Lyka app. Punta lang po kayo sa Play Store at i-click yung update para ma-update ang inyong Lyka app. Ayan, click lang natin yung Lyka Games. At ayun guys, may makikita na tayo dito ng mga games na available. Sa may complete, ito yung may mapapanalunan tayo ng mga gems. Pero kailangan natin bumili ng gems para magkaroon tayo ng token. Ito yung tokens. Sa ibang games, click na natin yung play. May kita na natin dito. Merong Sky Hero, Spiral Stairs, Drift Boss, Whack-A-Mole, Stack the Pancake, at iba pa. Pero ngayon ituturo ko sa inyo guys, or try natin laruin yung Kawaii Jump. Click lang natin guys yung play. Click na natin guys yung start at start na tayo mag-play. Click nyo lang yan kung saan papunta yung inyong game avatar at iwasan nyo lang guys yung mga delikado para hindi tayo ma-game over. Ayan, tingnan natin guys kung pwedeng makapasok tayo sa top 3 at mapanalo yung gems natin. Oops, sayang guys. Time's up. Game over. Tingnan natin guys kung pasok tayo sa top 3. Kasi kapag pasok tayo sa rank 3, panalo tayo guys ng gems. Ayan. Ayan, mayroong yun, top 3. Nakakuha tayo ng 161 na points. Pasok tayo sa top 3 guys. Makakuha tayo ng gems. Bali, nag-cash in ako kanina. Hindi ko na pinakita. Nag-cash in ako ng isang token lang at equivalent po yun sa may 15 na gems. Kapag rank 3, mapapanalo na natin guys ay 30 gems. Ayan, tingnan natin yung history. Makikita na natin dito yung pangalan ko. At yung gems guys, automatic may credit na po yun sa iyong Lyka wallet.